Yan. Hello everyone. So I'm testing it live. Yan. Maraming salamat sa lahat ng mga subscribers ko. Recently nag-subscribe. Yan. And for those who watch my recent video na tawag dito, title Palapat. Yan. So, pero guys, nasa work ako and it's Friday and wala masyadong client today. So that is why I have opportunity to meet and greet everyone. And take the opportunities na magamit natin here in the office para maging familiar na din kayo what I'm doing every day. So hopefully, meron tayong ma-attract na manood yan, sa ating live. Medyo nalilito lang ako guys kasi pagka tumitingin ako sa monitor, yan, iba pala yung dapat nasa cam talaga. So medyo hassle pa rin. Hindi katulad pagka ang gamit mo yung mobile phone, yan. So for now guys, I don't know kung ano yung magiging content, pero I'm here in my office. So this is a negosyo center. I'm working with the local government and I've been assigned as a tourism officer, designated, and of course, sa ating tawag dito, negosyo center, sa D.I.Y. yan. So, I am handling yung mga business names, yan. So, hopefully, makilala ko rin yung mga tawag dito, yung mga subscribers natin. Hintayin ko lang yung mga live nila. Para at least, I have the opportunity to get to know all of the subscribers. Yan. Sana malinaw yung pagsasalita ko guys kasi yan, ang gamit dito is Logitech camera and then naka-built-in na yung built-in na yung mic. Yan. And maraming salamat doon sa mga nag-comment and nag-like doon sa most recent videos, most recent vlog na nagawa natin. Yan. So, I'm new with these features ng live. I can't see who's watching and hindi ko alam kung do may live chat naman. And paano ba makikita who likes the live and who's watching right now? Hindi pa ako familiar guys, but then I keep on go on live today. Yan. Siguro I don't know what if may limitations dito na yung may time limit ba pagka nagla-live ka or dire-diretso lang siya kung magsasalita ka or anything na gusto mo. You have 1 hour para makapag-live. Go for it. Ika nga. So, hindi naman siguro yung mga nauuso ngayon na dahil online lahat,
nag-zoom tayo. Yan. So, Google Meet. Yan. But then, iba ito, guys. Because I didn't see who's, sino yung mga kasama who's watching. But then, I see some likes this live. Yan. And then, um, yan. I don't know kung sino kasi yung mga nag-watch. Di pa ako familiar with this. Pero, yan. Pwede rin pa shout out doon sa ating mga subscribers ng ating channel. Yan. So, let me begin with, yan. I see some of my subscribers. Si Sales Admin, yan. Maraming salamat doon sa comment pala. So, I personally thank you kasi meron pa siyang nasuggest doon sa recent video natin na panapat or pagatpat or the mangroves apple. So, gagamitin yung dahon na parang star. Gagawin na Christmas decor. Suggestion lang po. So, we will do it. We will try to do it. The Christmas decor doon sa tawag dito. Doon sa ating video na D.I.Y. Kasi pwede naman siguro siyang magawa. Pwede siyang magawa, guys. Kasi yung star nga, nakita ko yung potential nung sa leaves. Thank you, Sales Admin, dun sa comment. Ayan. Of course, shout out also sa laging nag-upload ng mga videos kay Kuya JM Montalban. Yan. Yan, mga subscribers din. Recently, kay Bless Weng. Yan. Nag-comment also recently doon sa ating video na pagatpat. Yan. So, yun. Galing naman po. Keep it up. Keep it up also, Miss Bless Weng. Yan. Yan. Kay Sir June Alexis. I think sa Nueva Ecija si Sir June Alexis nag-upload ng mga tawag dito, formula sa mga schools to eh. I think science or physics subject or in a college department. Yan. Halos mga parang hindi ko kinaya na mga subjects noon kasi mga numbers. Yan. So, yun yung anuhin natin. Tinitingnan natin na napakahirap noon yung mga numbers. Hanggang pa naman ngayon, pero mas kahirapan nga lang. Good luck sa mga chikitings na nag-aaral yan. Kasi sobrang hirap ngayon sa online classes. Yan. Tapos, sino pa yung mga recently, yan kay Simple Dance. Yan, hello Simple Dance kay Paul. Paul, yan, parang na-challenge ako. I accept the challenge na magko-collab tayo. Yan, magko-collab tayo for dance fitness. Kaya pa ba kayang sumayaw? Guys, tingin nyo. Kasi once in a while, I'll go to a Zumba class before. Meron tayong mga, hindi ako Zumba instructor. Pero I used to dance before sa mga group. And then, one time, dito sa bayan namin, meron mga pasumba, ganyan. And then, I joined the session. Tapos,
yung mga nagpupunta dito sa session ng Zumba, ask me if kung pwede ako makapag instruct sa kanila. So I did naman. And then yan, so simple dance, sige, i-accept ko yung challenge natin, and then yung isa pang request is gagawin natin yung Zumba video doon sa Eco Park ng Sasmuan. So, yan. I'm excited, very excited na magawa natin yung video na yon. Because it's not just show the health and wellness, of course, promoting the environment and promoting yung magandang views dito sa aming bayan. Yan, thank you Simple Dance. Yan. Sino pa yung... Of course, I would like also to, namimiss ko na yung mga ka-vlog natin, ang 13 Viajero. Yan. 13 Viajero, hopefully makapag-collab ulit tayo. Yan. Maraming salamat sa inyo for the advices and kung ano yung mga gagawin pa. Yan. And of course, si Anton Jan Peña. Yan. Si Anton, yan. Kasama ko siya kahapon for surprisingly sa isang event. Hindi ko alam na nandoon pala siya, guys. Nandoon pala si Sir Anton. Subscribers ko rin siya, guys. Nandyan siya sa list. So you may subscribe also to his channel. Si Anton, surprisingly, na-meet ko, and nandoon pala siya sa isang event. So, na-invite ako for as Master of Ceremony. Yan. Wow, Master of Ceremony. Yan. Nag-MC ako sa isang birthday. It's quarantine birthday na ngayon dito. Kumbaga, ginawa ngayon sa pandemic days. Yan. Pero still we have to observe yung mga protocols natin. So, and then, yun, nag-meet kami doon. Nagulat nga ako, and then siya yung kinuha photographer. So, Anton, hopefully makapag-collab din tayo sa iyong channel. Ito pa. Si 4Js. Hello 4Js ng Norway. Yan, si Sir Jarlon Malyay. Yan, Sir Jarlon Between. Yan, of Norway. So sir, maraming salamat dun sa pag-subscribe mo, and keep safe lagi dyan with your family. Yan. Hopefully, pagbalik mo ng Pilipinas, magkita tayo. And then, we can do also yung gusto mo na collab natin dalawa. Yan. So, nakasama na kita before bago ka pa nagpunta ng Norway. Yan. So, I hope we can do it again. So, dati ko siyang kasama sa isang dance group. So, ano kaya gagawin? Kasi the last time we have parang sa TikTok naman yon, nag-duet kami with the I think yung mga dating members ng group, nag-collab lahat sa TikTok, then yun. So napunta dito. So sa YouTube channel. Yan. So thank you 4Js. Yan. Good luck sa iyong channel. Yan. Ano ba news ngayon, guys? Hindi ako familiar. Although, hopefully, yung mga cases, COVID cases ngayon, I think sa amin dito sa bayan namin, nag-subside na. Hopefully,
ma-COVID-free tayo at makagala pa tayo. So, yung ibang lugar, and then sana ganun din sila. And hopefully, sana this year, this coming year 2021, sana, pinag-pray natin lahat, lahat ng mga YouTubers, lalo na yung mga kanilang content is in travel vlog, yan. They are hoping and keep on praying na talagang makaano na tayo, makalarga na tayo, guys. Yan. And of course, meron din tayong personal vlog sa FB, guys. Yung title niya ng personal vlogs natin, Bike Around Pampanga. So, the story behind the Bike Around Pampanga, guys, nag-start kami, bali tatlo kami na nagbabike before the COVID, and then we promote some towns in Pampanga. Pag nagpunta kami, we see to it na hindi lang yung pagbabike yung pinupuntahan namin or ginagawa namin. We explore the whole town, from food, from heritage, yan. So, yun yung purpose ng Bike Around Pampanga. But then, dahil nga yung acronym BAP, yung BAP nga pala, kaya BAP yung tawag ko, when I do the vlog, kasi nga yung BAP is kakapampangan, what's called this, kapag tinatawag nila yung mga tito and uncle, yan, mga uncle nila, we call it BAP. But then, the acronym talaga is Bike Around Pampanga. So, after nun, parang maganda rin na meron tayong boat around Pampanga. That's why, nung na-on kami yung isang vlog natin, bike vlog natin, travel, dito sa somewhere in going to Minalin. Kasi biglang umulan, so ang ginawa natin is para hindi tayo ma-on-sharme yung lakad natin. So we do the boat around Pampanga. So nag-boating muna ako, tapos nagpunta doon sa isang mangrove area para manguha ng mga pagatpat. So hindi na nasayang. So yun yung mga ginagawa natin aside dito sa ating channel na Sonjai's channel. So I've been collab, kumbaga i-incorporate ko yung Bike Around Pampanga natin dito sa ating Sonjai's channel. Ayan. Sino pa yung mga kasama natin? Yan sa Brotherhoods. Thank you doon sa mga mga subscribers doon namin nakilala. Yan, mga Lodi, yan, maraming salamat. Yan. And marami akong natutunan din kay Brotherhoods. Yan. Kasi before talaga hindi ako into vlog. May YouTube account ako pero hindi ako vlogger before. Ang ginagawa ko lang, guys, nag-upload ako ng mga activities with my choir group, mga activities or mga tawag dito, yung mga practices and tradition ng aming bayan. So, dino-document ko yun and then para lang mapanood ng mga kababayan natin na nasa ibang bansa. So, yun, I keep on posting, and uploading. Pero, I was unable to have documented talaga, a detailed and a documented, edited na mga ganito, na mga vlogs. So, yun mostly yung mga content ko before. But then, with the videos na collab with the other vloggers, so
sabi nga nila, bakit di mo buksan yung account mo ulit? So that is why I've been active na ngayon as into vlogging. So nagpa-vlog na tayo ngayon, guys. So maraming salamat sa advice ninyo, Tracer Viajero. Yan, para makapag-start ako ng aking vlog. Yan. So, ayan, I just also want to greet yan si I'm Lance CB. I'm Lance CB. Yan. Every time na magpo-post kami ng nagluluto rin siya, guys. Si I'm Lance CB. Yan. Pagka nagpo-post tayo ng mostly mga cooking demo, yan. So, very supportive si I'm Lance CB. Yan. Hello. Kasi every time na magpo-post na tayo, may comment siya. Gusto niya matry, pero dahil malayo si I'm Lance CB, hopefully, yan, makapag-collab tayo and we can do cooking demo together. Yan. Kasi ako, I'm into a home cook, mga traditional heirloom, yan, because I do also food historian. Yung si I'm Lance CB naman, ang gusto ko sa mga content niya, like yung napanood ko, yung carrot cake yata yun. Carrot cake. So, I'm not into baking kasi di ako nagbe-bake. Hindi ako sa pastries, bread and pastries. Pero gusto kong matuto. That is why I like the I'm Lance CB. Thank you sa panonood mula ni I'm Lance CB. Yeah. Sino pa? Si Simple Dance, yan. Ang dami niya palang mga comment doon sa mga natin. Si Paul Jan Peña. Yan. Paul Jan Peña. Meron siyang dalawa na account. Si Paul Jan Peña, yan. Hopefully makapag-collab tayo doon sa hinihingong collab natin na Zumba. And bigay mo lang in advance yung mga rehearsals natin, kung ano yung i-rehearse ko. Yan, i-rehearse ko na. Mataga lang pampapalambot sa aking katawan yan, guys. Kasi pending tayo na-pending tayo sa office, sa work from home, yan. Doon nagti-TikTok tayo. TikTok talaga yung pinaka natin sa quarantine days, parang pantanggal ng boredom ng lahat. Yan. Not boredom, also stress. Yan. Mga na-stress dahil sa bahay nila. Yan. Yun, ang daming mga subscribers natin. Yan. Matingin lang yung mga subscribers natin. Yan, si Tracy Viajero. Yan. Para sa meet and greet, guys, pwede kayong doon sa live chat natin para at least makita ko yung mga kung may mga tanong kayo, ganyan. Yan. Sino pa? Si Chef Mike Alim. Yan. Parang familiar si Chef Mike Alim kasi doon sa isang group ko na lahat nagluluto. Mga kusinero at kusinera, mga chefs. Yan. Si Chef Mike Alim. I don't know if
dati rin, if taga Pampanga din siya or nag-member kasi ka siya ng isang ano natin, affiliated na mga chefs, mga kusinero at kusinera ng Pampanga. So parang doon ko siya nakita. Yan. Sino pa yung mga kasabahan natin dito? Ayan. Ayan, si Cooking with Chef King. Yan, nag-start na yung channel niya. Hello, Cooking with Chef King kay Chef King Roms. Yan, Mendoza. Yan. So hopefully gusto niyo rin na mag-collab tayo for his channel na Cooking with Chef King. So yan. Mga traditional kasi yung sa akin. And Chef King, knowing Chef King is better talaga sa pagkukook. Yan. Sino pa yung mga naka-vlog natin? Ay, of course, kay Demidan Sadsad. Demidan Sadsad Vlog, yan. Maraming salamat sa pag-subscribe mo. Hopefully magkita tayo. Naging classmate ko si Demidan, yan. Sino pa ba? Ang dami, mga lods, na gusto kong i-ano dito. Yan. Si Badster na Papis Vlog, yan. So, sana ma-meet ko lahat yung mga subscribers natin. Magkakakilala tayo. We can build our community talaga. Excuse. Ayan. So, dito sa aking channel guys, pagkwentuhan naman natin. Kwentuhan naman tayo dito sa ating Sonjai's channel. Kung makikita nyo, meron tayong advocacy, travel, food, yan, ano pa ba? Travel, food, advocacy, and adventure, yan. So, 4 yung mga content natin dito. So, sa adventure, yan, yung mga field works ko, pamumundok, pamamangka sa mga ilog, lakes, yan, mga adventures natin yan. And then, of course, sa food, yung mga cooking demo natin, na mga heirloom, traditional, and of course, pwede rin tayong gumawa ng mga modern fusion na food ngayon na pwede tayong gumawa. Experimentation, ika nga. Hindi natatapos yung mga food natin kasi meron tayong mga fusions. So, yan. Tapos, yung advocacy, advocacy kasi, guys, recently, I was, parang announced as a youth ambassador sa wetland. So, my advocacy now is to conserve wetlands of the Philippines. So, dalawa kami, isa sa tawag dito, from Agusan Marsh, yan, kung saan nakuha si Lolo, yun. Tapos, into mangrove conservation, I'm also having my advocacy doon sa heirloom recipe or heirloom tawag dito. Yeah, heirloom recipes and traditions. Yan. Conservation ng mga yun. So, yun yung mga ginagawa natin for advocacy. Yan. So, para maging updated kayo guys, you can add me doon sa personal vlog natin na Bike Around Pampanga. Yan. And then, sa aking FB account, yan.
And of course, sa ating Instagram. Yan. So hopefully, medyo may nabigay akong info sa inyo guys na nakilala nyo ako for a while. And then, I hope makilala ko rin kayo sooner, sa ating mga next live video. So, I will end this stream na and God bless sa inyong lahat. Keep safe sa ating lahat. So, yan. Hanggang sa muli, guys, mga lods, mga bap, yan. See you sa next live natin. And hopefully, makapag-upload na naman tayo ng mga bagong vlogs for this month ng October and November. Yan. Bare months na nga. So, advance Merry Christmas ulit. Yan. So, I will end the stream na po.